Ayan, magandang hapon mga boss. Kain tayo. Ito na mga boss, oh. Nadali na. Ayan. Naluwang ko ng sitaw. Kain tayo, kain. Shout out, shout out. Mga ina ng tahanan at ama ng tahanan. Ayan. Kain tayo, kain. Success. Yan, oh. Kain lang, tamang kain. Kain tayo mga boss. Ayan, oh. Gata. Langgana si Bicorana boy. Ayan, oh. Sitaw. Thank you sa pumipitik. Salamat. Magandang hapon.